What's up mga utoy mananging? This is Chef Joel. Meron po tayong order at nagkagawa po ng mabilis. Akalain yung order niyo, kailangan nang ilabas. At lightning McQueen po ang order natin. Kaya gusto niyo mapanood, subscribe, hit the notification bell, at mag-comment po kayo. Maraming salamat po at abangan nyo na ang aking gagawin. May order po tayo ng McQueen. Nasusukat po ako ng gold. Kaya ginagawa ko ito para naka-elevate yung sasakyan na gagawin namin. Dapat na siya. Ngayon, ikapat ko na po siya. So, yan na po, sikat na natin. Mamaya po may gagawin pa tayo para maganda siya, ilinisan natin.
kawit na McQueen. Lalagyan na muna natin ang sticker para buhay na siya sa McQueen. Eto na, may sticker na ako. Hello, super green. I'm happy because I always do job. Ayan po, sa uulitin po, maraming salamat po sa mga nanonood at manonood pa. Huwag kalimutan nyo, pindutin ang notification bell at mag-subscribe at mag-comment po. Hey, let's go!